Sa pagtatapos ng araw na ito, huminto muna tayo sandali at alalahanin ang lahat ng kabutihang ipinagkaloob ng Diyos sa ating buhay. Hindi man naging perpekto ang araw na itong ating pinagdaanan, mayroon pa rin tayo mga dahilan upang magpasalamat sa buhay, sa pamilya, sa mga taong nagmamahal sa atin, sa mga pagkakataong ipinagkaloob, at maging sa mga pagsubok na nagtuturo sa atin na maging mas matatag. Ang bawat araw na ating nalalampasan ay isang pagpapala mula sa Panginoon. Kaya ngayong gabi, ilapit natin sa Kanya ang ating mga pangarap, pangangailangan at mga hangarin. Humingi tayo, hindi lamang ng material na pagpapala, kundi higit sa lahat ng pagpapalang nagbibigay ng kapayapaan sa puso, karunungan sa pagpapasya, lakas sa panahon ng pagsubok at presensya ng Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay. Sinasabi sa mga Bilang chapter 6 verse 24 to 26, "Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Lingapin ka nawa ng Panginoon at kahabagan ka. Lingunin ka nawa ng Panginoon at bigyan ka ng kapayapaan." Napakaganda ng pangakong ito sapagkat ipinapaalala nito na ang tunay na pagpapala ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng maraming bagay, kundi ang pagkakaroon ng Diyos na kasama natin sa lahat ng pagkakataon. Kaya bago tayo manalangin, manahimik muna tayo at ihanda ang ating puso. Huminga tayo ng malalim, bitawan ng mga alalahanin, at ituon ang ating isip sa Panginoon. Magpasalamat tayo sa lahat ng biyayang natanggap natin, humingi ng tawad sa ating mga pagkukulang, at buong kababaang loob na ipagkatiwala sa Diyos ang ating buhay. Pamilya, trabaho, pag-aaral, pananalapi, mga pangarap at kinabukasan. Ano man ang ating hinihiling, magtiwala tayo na alam ng Diyos kung ano ang tunay na makabubuti para sa atin. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal, makapangyarihan at mapagpala naming Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayon nang may pusong mapagpakumbaba at uhaw sa iyong presensya. Sa sandaling ito, isinasantabi ko ang lahat ng aking iniisip, ang lahat ng bigat ng mundo, at ang lahat ng ingay sa aking paligid upang makahanap ka ng buo at tapat. Panginoon, Ikaw ang pinagmumula ng lahat ng mabuti. Ang bawat hininga, bawat araw, bawat pagkakataon, at bawat biyaya na nagmumula sa iyong mapagmahal na kamay. Bago pa man ako humiling ng pagpapala, pinipilo ko munang magpasalamat sapagkat napakarami mo nang ipinagkaloob kahit hindi ko namamalayan. Salamat o Diyos sa biyaya ng buhay. Salamat sa pagising ko sa bawat umaga at sa pagkakataong mabuhay muli sa bawat araw. Salamat sa lakas na minsan ay tahimik mong ibinibigay kahit ako'y pagod na pagod. Salamat sa pag-asang patuloy mong iniaalay at inilalagay sa aking puso kahit sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan. Panginoon, inaamin kong minsan ay hinahanap ko ang pagpapala mo sa mga panlabas na bagay, sa tagumpay, sa material na bagay, sa kasaganaan. Ngunit sa panalangin ito, hinihiling ko muna ang mas malalim na pagpapala, ang pagpapalang nagmumula sa pagkakilala ko sa iyo, sa pananatili sa iyong presensya at sa pamumuhay ayon sa iyong kalooban.
Buksan mo ang aking puso, O Ama, upang tanggapin ang lahat ng pagpapalang nais mong ipagkaloob. Maging ito man ay pagpapalang madaling makita o pagpapalang dumarating sa anyo ng pagsubok, aral at pagbabago ng puso. Turuan mo akong makakita ng biyaya kahit sa mga sandaling mahirap. Panginoon, linisin mo ang aking puso sa anumang hadlang, sa iyong pagpapala, kung may pagmamataas, takot, inggit, o kawalan ng tiwala sa aking kalooban. Hinihiling kong alisin mo ito, palitan mo ito ng pusong marunong umasa, magtiwala, at maghintay sa iyong tamang oras. O Diyos, nais kong mamuhay sa ilalim ng iyong pagpapala. Hindi lamang upang ako'y mabuti ang kalagayan, kundi upang ako'y maging mapagpala rin sa iba. Ihanda mo ang aking puso na tumanggap at hubugin mo rin ito upang marunong magbahagi, sapagkat ang tunay na pagpapala ay umaapaw at umaabot sa kapwa. Panginoon, sa bahaging ito ng panalangin, inilalapit ko ang aking sarili sa iyo, hindi bilang karapat-dapat, kundi bilang anak na umaasa sa awa at kabutihan ng Ama. Alam kong hindi ko kailangang maging perpekto upang pagpalain, sapagkat ikaw ay Diyos na nagbibigay ng biyaya ayon sa iyong pag-ibig, hindi ayon sa aking kakayahan. Hayaan mong ang panalangin ito ay maging simula ng mas malalim na ugnayan ko sa iyo. Isang ugnayang hindi lamang humihingi ng pagpapala, kundi higit sa lahat ay naghahangad ng iyong presensya. Sapagkat kung ikaw ay kasama ko, sapat na ang lahat. Sa iyo, O Diyos, iniaalay ko ang panalangin ito. Naway maging bukas ang aking puso, handa ang aking espiritu, at matatag ang aking pananampalataya sa mga pagpapalang iyong ihahandog. Amen. Mapagkalinga at tapat naming Diyos, sa ikalawang bahagi ng panalangin nito, inilalapit ko sa iyo ang aking pang-araw-araw na buhay, ang mga simpleng sandali, ang mga tahimik na laban, at ang mga pangangailangan na minsan ay hindi ko masabi sa iba. Ikaw ang nakakakita ng lahat, at ikaw ang Diyos na hindi nabibigatan sa pagdinig ng aking mga hiling. Panginoon, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking buhay. Pagpalain mo ang bawat araw na aking ginugugol, ang aking paggising, ang aking paggawa, at ang aking pagpapahinga. Hayaang ang bawat sandali ay maging gabay ng iyong presensya, at ang bawat desisyon ay mahubog ng iyong karunungan. O Diyos, pinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kalusugan, ang aking katawan, isip at damdamin. Ikaw ang dakilang manggagamot, ang Diyos na nagbibigay buhay at lakas. Kung may karamdaman na bumabagabag sa aking katawan, hinihiling kong iyong hipuin at pagalingin. Kung may mga pagod sa aking isip, bigyan mo ako ng kapahingahan. Kung may sugat sa aking damdamin, hilumin mo ito sa iyong pag-ibig. Panginoon, pagpalain mo ang aking araw-araw na pangangailangan. Alam mong hindi lamang pisikal na pagkain ang kailangan ko, kundi pati lakas ng loob, pag-asa at kapayapaan. Salamat sapagkat ikaw ang Diyos na nagbibigay ng sapat, hindi laging sobra, ngunit kailanman ay hindi kulang. O Ama, turuan akong magtiwala sa iyong probisyon. Kapag may kakulangan, tulungan mo akong huwag mag-alala. Kapag may kasapatan, tulungan mo akong magpasalamat. At kapag may kasaganaan,
tulungan mo akong maging tapat, nakatiwala ng iyong mga pagpapala. Panginoon, basbasan mo ang aking mga gawain. Kung ako'y nag-aaral, pagpalain mo ang aking isipan. Kung ako'y nagtatrabaho, pagpalain mo ang aking mga kamay. Kung ako'y naghahangad pa ng direksyon, pagpalain mo ang aking paghihintay. Hayaang ang lahat ng aking ginagawa ay maging kalugod-lugod sa iyo. O Diyos, basbasan mo rin ang aking emosyonal na kalagayan. Kung ako'y nakararamdam ng panghihina ng loob, palakasin mo ito. Kung ako'y nalulungkot, aliwin mo ang aking puso. Kung ako'y nabibigatan, tulungan mo akong magpahinga sa iyo. Ang iyong kapayapaan ang aking pinakamalaking pagpapala. Panginoon, ilayo mo ako sa anumang bagay na makasisira sa aking buhay. Gabayan mo ako sa mga desisyong aking ginagawa, maging ito man ay maliit o malaki. Bigyan mo ako ng pusong marunong makinig sa iyong tinig at magtiwala sa iyong gabay. Ama, pinasasalamatan kita sa mga pagpapalang hindi ko agad nakikita. Sa bawat pag-antala, may layunin ka. Sa bawat pagsubok, may aral ka. At sa bawat paghihintay, may inihahanda kang mas mabuti. Dahil dito, pinipili kong magtiwala sa iyo. Sa bahaging ito ng panalangin, tinatanggap ko ang iyong mga pagpapala ng may pusong mapagpakumbaba at may pananagutang mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Naway ang aking buhay ay patunay ng iyong kabutihan at biyaya. Sa iyo ko iniaalay ang aking kalusugan, ang aking mga pangangailangan at ang aking araw-araw na buhay. Amen. Salamat Panginoon Diyos sa katugunan ng aking mga panalangin. Alam kong ikaw ay may ginagawa at gagawin sa aking buhay. Salamat Panginoon sa pagpapala mo. Salamat Panginoon Diyos sa gabay mo at patnubay sa akin. Dalangin ko rin Panginoon Diyos na ako'y patawarin sa aking mga pagkukulang at mga kasalanang nagawa sa iyong harapan. Dasal ko po ito sa tanging pangalan ni Jesucristo na aming Diyos at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayong natapos na natin ang ating panalangin, manatili sana tayo sa ating puso ang pagtitiwala na ang Diyos ay hindi nagkukulang sa kanyang mga anak. Maaaring hindi agad dumadating ang mga pagpapalang hinihintay natin at maaaring hindi palaging ayon sa ating sariling paraan ang sagot ng Diyos. Ngunit makatitiyak tayo na ang kanyang plano ay higit na mabuti kaysa sa ating nauunawaan. Patuloy tayong manalangin, magpasalamat at gumawa ng mabuti sapagkat ang pusong marunong kumilala sa Diyos ay pusong tunay na pinagpapala. Naway pagpalain ng Panginoon ang iyong tahanan, ang iyong pamilya, ang iyong mga pangarap, at ang bawat gawaing iyong haharapin. Naway bigyan ka ng sapat na lakas, malinaw na karunungan, mabuting kalusugan, sapat na pangangailangan, at pusong puno ng kapayapaan. At higit sa lahat, naway manatili ang presensya ng Diyos sa iyong buhay. Sapagkat ang pinakamalaking pagpapala ay ang malaman na hindi ka kailanman nag-iisa. Dalhin mo ang pananampalataya sa bawat bagong araw sapagkat ang Diyos na nag-iingat sa iyo kahapon ay siya ring Diyos na gagabay at magpapala sa iyo bukas. Amen. Sa oras na ito, bago natin tuluyang ipikit ang ating mga mata,
at pumasok sa tahimik na pahinga ng gabi, huminto muna tayo sandali at damhin ang presensya ng Diyos. Marahil naging mahaba at nakakapagod ang mga araw na ito. May mga pagkakataong tayo ay napangiti. May mga sandaling tayo ay nalungkot at marahil ay may mga problema at alalahaning hanggang ngayon ay dala-dala pa rin natin sa ating puso. Ngunit ngayong gabi, hindi natin kailangang matulog na puno ng pangamba, ngunit maaari nating ilapag sa paanan ng Panginoon ang lahat ng ating bigat, sapagkat siya ay Diyos na nakikinig, nagmamahal at umaaliw at nagbibigay ng kapayapaan sa mga pusong nagtitiwala sa Kanya. Sinasabi sa Awit chapter 127 verse 2, sapagkat binibigyan niya ng tulog ang kanyang minamahal. Napakaganda ng paalalang ito dahil ipinapakita nito na ang pagtulog ay isa ring pagkakataon upang maranasan natin ang pag-aalaga ng Diyos. Kaya bago tayo manalangin, maging tahimik muna tayo at huminga ng malalim. Pakawalan natin ang bawat pag-aalala, takot, sama ng loob at mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Magpasalamat tayo sa Diyos sa bawat biyayang natanggap natin ngayong araw. Humingi ng tawad sa ating mga pagkakamali at ipagkatiwala sa Kanya ang ating pamilya, kalusugan, trabaho, pag-aaral, mga pangarap at kinabukasan. Sa sandaling ito, buksan natin ng buong puso ang ating sarili sa Diyos at hayaang ang Kanyang presensya ang magbigay sa atin ng tunay na kapayapaan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Mapag-arugang Diyos, sa paglalim ng gabi at paglapit ng oras ng aking pahinga, inilalapit ko sa iyo ang aking buong sarili, ang aking katawan na pagod, ang aking isip na unti-unting humuhupa at ang aking pusong naghahanap ng katiyakan. Lahat ay iniaalay ko sa iyo sa sandaling ito. Panginoon, hinihiling ko ang iyong banal na pagkalinga ngayong gabi. Balutin mo ako ng iyong kapayapaan na parang kumot na nagbibigay init at seguridad. Hayaang ang aking silid ay mapuno ng iyong presensya at ang bawat sulok nito ay mapanatag ang iyong liwanag. Kung may mga takot na sumisilip sa katahimikan ng gabi, takot at bukas, takot sa kalusugan, takot sa mga bagay na hindi ko maipaliwanag. Hinihiling kong ikaw ang maging tagapagtanggol ng aking puso. Palayasin mo ang anumang pangambang hindi nagmumula sa iyo at palitan mo ito ng kapanatagan. O Diyos, bantayan mo ang aking isipan habang ako'y natutulog. Huwag mong hayaang ang aking mga panaginip ay punuin ng kaba o kaguluhan. Sa halip, ipahintulot mong ang aking pahinga ay maging banayad, payapa at nagpapalakas. Ipagkaloob mo sa akin ang tulog na tunay na nagbibigay ginhawa, tulog na nagbabalik ng lakas ng katawan at sigla ng kaluluwa. Panginoon, ipinauubaya ko sa iyo ang aking kaligtasan sa gabing ito. Kung may mga panganib na hindi ko nakikita, ikaw ang humarang. Kung may mga bagay na hindi ko naiisip, ikaw ang magbantay. Salamat sapagkat ang Diyos na nagbabantay kahit kami ay natutulog. O Ama, kung ako man ay magising sa kalagitnaan ng gabi, naway ang iyong kapayapaan ang agad kong maramdaman. Ipaalala mo sa akin na ikaw ay malapit at wala akong dapat ikatakot. Hayaang ang aking puso
ay bumalik sa pahinga sa tuwing tatawag ako sa iyong pangalan. Sa oras na ito, Panginoon, tinatanggap ko ang pahinga bilang kaloob mo. Hindi ko kailangang patunayan ang aking halaga sa pamamagitan ng patuloy na paggawa. Ang aking pahinga ay hindi katamaran, kundi pagtitiwalang ikaw ang Diyos na gumagawa kahit ako'y nagpapahinga. Kaya, dahan-dahan kong isinasara ang aking mga mata. Dala ang katiyakang ikaw ang aking bantay sa gabi. Ang aking hininga ay nagiging mabagal. Ang aking puso ay nagiging kalmado at ang aking kaluluwa ay nagpapahinga sa iyong presensya. Ikaw ang aking kanlungan sa dilim, ikaw ang aking kapayapaan sa katahimikan. Ikaw ang aking lakas sa aking pahinga. Sa iyong mga kamay, O Diyos, ako'y ligtas. Amen. Mapagpala at mapagmahal na walang hanggang Diyos. Sa pinakahuling sandali ng gabing ito, iniaalay ko sa iyo ang aking kamay at ang lahat ng hindi ko kayang dalhin mag-isa. Ang bukas na hindi ko pa alam, ang mga pangarap na hindi pa natutupad, ang mga takot na hindi ko maipahayag, lahat ay buong puso kong isinusuko sa iyo. Panginoon, salamat sa kapayapaang unti-unti mong ibinubuhos sa aking puso. Salamat sapagkat sa kabila ng pagod, may katahimikan. Sa kabila ng takot, may katiyakan. Sa kabila ng mga tanong, may Diyos na marunong sumagot sa tamang oras. Sa gabing ito, pinipili kong hindi alalahanin ang bukas. Hindi dahil wala akong pakialam, kundi dahil nagtitiwala ako na ikaw na ang bahala. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat. Hindi ko kailangang lutasin ang lahat ngayong gabi. Ang kailangan ko lamang ay magpahinga sa iyong katapatan. O Diyos, salamat sa bawat pagkakataong ikaw ay nananatili kahit ako'y napagod. Salamat sa bawat araw na hindi perpekto, ngunit puno pa rin ang iyong gawa. Salamat sa bawat hininga na patuloy na ikaw ay hindi sumusuko sa akin kahit minsan ako'y nanghihina. Panginoon, kung may mga pangarap akong tila napakalayo pa, tinatanggap kong ikaw ang may hawak ng oras. Kung may mga panalangin tila tahimik pa ang sagot, tinatanggap kong ikaw ay gumagawa sa likod ng katahimikan. Turuan mo akong maghintay ng may pananampalataya at hindi may pangamba. Sa katahimikan ng gabing ito, hinihiling kong punuin mo ang aking puso ng pag-asa. Hindi maingay, hindi mapilit, kundi tahimik at matatag. Isang pag-asang nagsasabing, hindi ka nag-iisa. May Diyos na kasama ka, may bukas na inihahanda para sa iyo. O Ama, kung may luha pa rin ang mga mata, hayaan mong ito'y maging luha ng pagbitaw. Hindi ng takot, kundi may bigat sa aking dibdib. Hayaan mong ito'y unti-unting gumaan habang ako'y nagpapahinga sa iyo. Ikaw ang nakakaalam ng lahat ng hindi ko kayang ipahayag. Panginoon, binabasbasan ko ang gabing ito sa iyong pangalan. Binabasbasan ko ang aking pahinga, ang aking pagtulog, at ang aking mga panaginip. Naway ang aking pagtulog ay maging banal na sandali ng pakikipagtagpo sa iyo. Isang pahingang may kasamang presensya mo. Kung bukas man ay may mga hamon na naghihintay, tinatanggap kong hindi ko sila haharapin mag-isa. Ikaw ang mauuna,
Ikaw ang sasama, ikaw ang magbibigay lakas, at dahil dito, kaya kong matulog ng payapa ngayon. Kaya sa huling sandali ng panalangin ito, buong puso kong sinasabi, pinipili kong magpahinga, pinipili kong magtiwala, pinipili kong ipagkatiwala ang lahat sa iyo. Sa iyong presensya, ako'y ligtas. Sa iyong pag-ibig, ako'y payapa. Sa iyong katapatan, ako'y nagpapahinga. Maraming salamat, Panginoon Diyos, sa iyong banal na Espiritu na nagbibigay sa akin ng gabay sa araw-araw. Maraming salamat sa bunga ng banal na Espiritu na nagpapaalala sa akin na ang pag-ibig, kasiyahan, kagalakan, katapatan, pagpipigil sa sarili, kabaitan at kabutihan. Maraming salamat, Panginoon Diyos, sa pagpapatawad mo sa akin, sa iyong biyaya at habag na hindi nagmamaliw kailanman. Patawarin mo po ako sa aking mga pagkukulang at kasalanan. Kasalanan sa isip, kasalanan sa salita, kasalanan sa gawa, sa nakikita at sa nararamdaman. Mga kasalanang sinadya o hindi. Kasalanang minana ko pa sa aking mga ninuno at magulang. Panginoon, pagalingin mo po ako sa aking mga karamdaman, sa sakit mula ulo hanggang paa, sa mga organs, sa dugo, sa buto, sa laman, at sa iba pang bahagi ng aking katawan. Panginoon Diyos, pagtulog namin ngayong gabi, pakaingatan mo ang bawat miyembro ng aming pamilya, ang aking mga magulang, kapatid, at lahat ng aking mga mahal sa buhay. Sa iyo ko po ito itinataas at ipinapanalangin at sinisilyuhan ko ang aking mga panalangin ng iyong banal at makapangyarihang dugo. Sa tanging pangalan ni Hesukristo na aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayong natapos na natin ang ating dasal, dalhin natin sa ating puso ang kapayapaang nagmumula sa Panginoon. Ano man ang ating pinagdaraanan ngayong araw, ipagkatiwala natin ito sa Diyos. Kung may mga problemang hindi pa nalulutas, maniwala tayong may plano ang Diyos para sa bawat bagay. Kung may mga panalangin hindi pa nasasagot, patuloy tayong maghintay at magtiwala. Hindi man natin alam kung ano ang mangyayari bukas, alam nating kasama natin ang Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay. Kaya ngayong gabi, matulog tayo ng may pusong payapa at may matibay na pananampalataya. Naway bantayan tayo ng Panginoon habang tayo ay nagpapahinga. Protektahan ang ating tahanan at mga mahal sa buhay, at alisin ang anuman takot at pangamba sa ating puso. Naway pagkalooban niya tayo ng mahimbing na pagtulog, panibagong lakas at bagong pag-asa sa pagdating ng umaga. Ipikit natin ang ating mga mata ng may pasasalamat at gumising bukas na may pananampalatayang ang Diyos ay patuloy na gumagawa sa ating buhay. Magandang gabi, matulog ng payapa, at naway ang biyaya, pag-ibig at kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo at sa inyong pamilya. Amen.